Hello. Hi, welcome to my vlog. Okay, imong vlog. Vlog. Ay, na-video. Hello. Oh my God. O, una nagligo. Una nagsawom. Maligo na taba ka. Ikay gahubo. Ikay gahubo ka. Tanan niya. Ako yung pauna akong ligo. Una nagligo ba, Jeff? Kuha niya, Bete, bro. Maawa mo ka. Kuha ni. Tabunan ka na mo. Asa man? Ay, hala ka. Init ang tubig. Hala ka lami sa tubig. Hala, init. Init? Uy, ano ta? May lami siguro iihi, no? Uy, ano ta? Ang bakda kayo naman dito ang camera. Isminyo madawog. Ulo ka lamig po. Buta na. Oo. Maligo na ta. Ay! Sana maligo. Wala, oy, di siya mahadlok. Bahala mo, maligo mo, ana, patay mo. Sige na, ligo lang. O, mo po'y bayad. Hoy, chismis. Hoy, pagdali na magligo, oy, kay mang laba pata. Ligo. Dili, bahala mo. Picture na, diba? Asa, bahala mo, oy. Problema nyo na yan. Oy. Hello. Hi, welcome to my vlog. Okay, imong vlog. Vlog. Ay, na-video. Hello. Oh my God. Thank you. Oh my God. Course. Thank you to my vlog. Makasapot kay puro gores ang kauban sa aming kwarto. With more chances of winning, we catch. Catch. Kay puro scores. Gusto niyo. Welcome to my vlog. Ano pa di ba yung t-shirt? Mas ang bayot kay swerte. Sila rin duha-duha mo rito. Ano eh? Ano? Uy, kasdil po sila. Uy, ako sa dinikuan kay na. Pang Miss International, pang Miss Universe, no? Okay lang, madalang yung top 50, no? Okay, so atong tawagon. Second to the last candidate number 6. O lamig eh puso. Kamusta naman ka? Di na naman bugay-bugay yung iyong question. So, mauna ni siya. This is your question. What is your question? Pwede bang lagyan ng ballpen ang pencil case? My God, this again? Pwede bang lagyan ng ballpen ang pencil case? According to the Republic of 1859, series of 2018, the war shall answer your question. Ako daw imong gimpin. Ako'y nag-answer anak doy. Sige, answer the question. Mauna ka. Again! Pwede bang lagyan ng ballpen ang pencil case? I believe. Oo, kasi lalagyan ito. I believe. Hindi rin kasi hindi ito pencil case. Ay, hindi ito ballpen case. Pero pwede naman siya lagyan kasi lalagyan ito. And I thank you. Number 6. And now, ang pinaka-sexy, pinaka-fresh, pinaka-virgin sa tanong kanina. Ladies and gentlemen, last but not least, candidate number 7.
ibalik na dyan ang droga sa Pilipinas. Bisa kung saan dyan natin kami kayo, bisa kung saan dyan niya sa administration sa Duterte noon, naghati-hapon. Wag ako sila na-offers, bakit bigyan niya? Sino umagat ng apple sa logo ng apple? Bakit hindi niya inubos? Defend your answer. Again, sino umagat ng apple sa logo ng apple? Bakit hindi niya ito inubos? Pwede ba ako?